Dito sa Sitio Lapog, Barangay Kamagsingalan, ang lupa ay hindi lang taniman. Ito ay simbolo ng pagkakaisa, pagsisikap at tagumpay ng isang buong komunidad. Welcome to Kamagsingalan Community Service Group Multipurpose Cooperative Farm. Isang ehemplo sa kung paano ang biyaya ng lupa kapag pinagsama ang sipag at sama-samang pagkilos ay nagbubunga ng oportunidad at pag-angat ng kabuhayan. Ang paraan ng pagtatanim dito ay hindi basta tradisyonal, maingat, makabago at may pagmamalasakit sa kalikasan. Tuloy-tuloy din ng kanilang pag-adapt ng mga sustainable ways para mas mapalago ang ani habang inaalagaan ang lupa. Uy, may bunga o ang palaya. Ganito ka rin ba, Dieter? Pero ang mas kahanga-hanga, bukas sila sa pagbabahagi. Ginagawa nilang lugar na hindi lang taniman, kundi tulungan. Isang community farm na nagsisilbing training ground para sa ibang magsasaka. Nagsimula ito noong March. Ito lang, March. At dahil sa mga kasamahan namin sa kooperatiba, kami po ay tulong-tulong na nagtanim, naghanda ng mga sa lupa para magawa itong urban natin, itong community garden natin, urban garden natin. Yan po. Medyo may content. Minsan nagkukuha tayo ng yung sa init ng panahon. At, pero kailangan din magtrabaho para matapos yung mga gagawin. At kahit may mga trabaho kami, ito ay gagawin din namin, inaan din namin yung mga oras namin para matrabaho itong urban urban gardening natin. Yung banding kasi, yung pagsasama-sama namin bilang mga membro sa kooperatiba at magkakapit-bahay din. At mas maganda yung banding nila o yung pagsasama ng bawat isa. Dahil doon sa mga ganitong gawain pala ay mas mapapalapit ang yung damdamin ng bawat isa. Kaya maganda pala ito din na nandito kami, nagsishare ang bawat isa sa kaalaman, sa pagtatanim, ganon. At yung mga ideas ng bawat isa ay maganda rin para maigawa dito sa urban natin. Sari-saring gulay po siya. May talong, sitaw, okra, kamote, at may content tayo sa kangkong at sili, ganon. Yung gabi, siyempre saluyot, ganon. Parang sa loob, sa lawak na 500 square meter is maraming tanim na naipasok natin dito. Tapos yung mga natin, mga gamot na medicinalis, may mga kwan tayo dyan din. Sari-sari din, yung tanglad, yung sambong, mga ganon. Tapos yung may paragis pa tayo dyan at saka iba pa. So may product tayo na yung atsara, tama ba? Yung papaya. Tapos yung kamote chip natin kasi may tanim din tayo, chip dyan. Pwede rin na gawin yung mga nandito na halimbawa yung mga wine, rice wine, mga ganun din. Saka yung sa langka natin, mayroon din. Dapat ito ay may share namin sa mga ibang association man o ibang grupo o ibang mga tao din para sa mga maliit na espasyo ay malalaman din nila na pwede pala na magtanim kami ng iba't ibang klase na halaman at makatulong sa aming buhay. Ganun po yung isang gusto namin mangyayari, na mabigyan sila ng kaalaman.
This farm is more than just a livelihood. Isa itong modelo ng kung paanong ang kaalaman, pagkakaisa at pagmamahal sa kalikasan ay pwedeng maging biyaya para sa mas nakararami. Bawat tanim may layunin, bawat ani may saysay, at bawat isa may ambag sa pag-unlad ng komunidad. Isang tunay na ehemplo ng kung paanong ang biyaya ng kalikasan ay mas napapakinabangan kapag pinagsama ang kaalaman, teknolohiya at pagkakaisa. Kung ang kamagsingalan ay patunay na ang lupa'y yumayabong sa tulong ng sama-samang pagkilos at makabagong kaalaman, may isa pa tayong makikilala na sumusunod din sa parehong prinsipyo. Isang lugar na hindi lamang nagtatanim para sa sarili, kundi nagbibigay inspirasyon at gabay sa mga taong gusto pang matutong mag-alaga ng mga biyayang galing sa lupa.